Sawadee-kap! Papasyal tayo ngayon dahil isang very popular Thai chicken dish ang lulutuin natin ngayon, ang Thai fried pandan chicken. Simpol, luto na Gagamit tayo ng Thai fillets galing sa fresh option. So, pinili ko yung Thai fillet kasi medyo fatty siya. Kaya pagluto natin, magiging juicy. Hindi magiging dry ang ating chicken. So, imamarinate natin siya. Oyster sauce, calamansi. Kung wala kayong oyster sauce, pwede mong gamitin ay soy sauce at brown sugar ipaghalo. Nilalagyan natin ng garlic at ginger. Lalagyan din natin siya ng konting black pepper at cornstarch, no, para maging crisp at ma-retain yung juiciness ng ating chicken. Traditionally, may tatlong paraan ng pagluto nito. Pwede mo siyang i-grill or barbecue, pwede mo siyang i-fry, or pwede mo din siyang i-bake sa oven. Ang gagawin natin today is i-fry natin yung ating chicken. Marinate natin siya ng at least 15 minutes or even overnight. Mas maganda na overnight para manuot talaga yung lasa ng ating marinade. Gamit ko din ay Thai chicken fillets para sigurado tayong luto ang loob. Gagamit tayo ng fresh pandan leaves. Tinatawag nga siya na chicken pandan kasi may pandan siya. So, kukuha tayo ng isang piraso ng chicken, roll natin siya, at i-wrap natin siya with the pandan. Fold, opposite side. So, para tayong gumagawa ng packet of pandan wrapped chicken. Secure natin yung ends with a toothpick at itatabi natin siya. Pwede mo siya gawing ahead of time. After mo siya i-wrap ng banana leaves, pwede mo siya i-steam at i-freeze. Then, ready to fry na siya after. Tuloy lang natin yung ating wrapping ng ating pandan chicken. Pwede ka din gumamit ng chicken with bone-in. Pero, sometimes, nagiging dry siya pag naghahalo yung breast part at saka yung thigh part. So, it's best to use the chicken thigh fillet para sigurado kang pareho ang cooking time ng lahat ng pieces. At hindi ka mahilawan ng chicken sa loob. Kung natatakot ka na mahilawan kapag luto ng fried chicken, pwede mo siya i-steam before deep frying. Pero yung gagawin natin, i-deep fry na natin siya ng diretso, pero over medium heat para mas longer cooking time para sigurado tayong lutong-luto siya. At hindi mag-burn yung kanyang exterior. So, we're going to deep fry. Yung pan natin is already hot, preheated na siya. At isa-isa natin siyang ilagay. Sobrang lakas ng aroma ng pandan. When you start frying the chicken, na-infuse ng aroma ng pandan yung chicken at saka yung oil. Kaya dito sa kitchen, sobrang mabango. At dahil nga may konting cornstarch yung ating marinade, mag-crisp up din yung exterior. So, crispy outside pero juicy inside yung ating pandan chicken. And notice mo, yung oil natin, hindi masyadong malaki yung mga bubbles. No? Because it's only cooked in medium heat para hindi mag-overcook at hindi mag-burn yung exterior pero hilaw yung loob. Yan. Balik na rin. Very nice. Very nice chicken. Tingnan mo, ang ganda ng wrapping niya. Nagpo-firm up as we fry. No? Malalaman mo pag medyo luto na yung chicken is medyo lumiliit at kumukonte na yung bubbles. Ibig sabihin, naka-escape na yung moisture ng chicken. No? Hindi na nag-evaporate galing sa loob. So, we just watch out for that. The bigger the bubbles, ibig sabihin, medyo hilaw pa yung chicken. So, ngayon, tingnan mo, marami pang bubbles. Medyo very busy pa yung frying pan natin. Hilaw pa yung chicken natin. Mapapansin nyo na medyo naging golden na yung kulay natin. Medyo nagba-brown na siya. So, nagkakaroon na ng crust ang ating pandan chicken. And, manotice mo din na yung frying pan natin, ang bubbles niya is not as busy as it was kanina. So, ibig sabihin, malapit na siyang maluto. So, konti na lang to. In a few minutes, it's going to be ready. At itatabi na natin siya para mag-drip dito sa ating kitchen towel.
Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumami ang ating mga ka-Simpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.